Yan, ito muna yung rebadges mo yan po ito pampamilya dito sa may K-Service ko. Pwede tayo pumunta dito. Anong Karanglaan Road, Dagupan City. Ito mo yan, tingnan natin yung presyo niya at saka yung design niya. Saka may samahan niya po. Rebadges na K-Service ko. Ito mo yan, sito mo yan. Tingnan natin yung dito. Ayan, may upuan dito na dito. Nag-ride, ayan. Ito mo yan, so. Ayan, ito yung speedometer niya, ito yung gasolina niya, empty, saka full. Ayan, ito meron ding lagayan dito pag binuksan to. Ito mo yan, so may busina, ito may ilaw, may flasher to. Ayan, flasher. Ayan, ito yung high-low, ilaw. Ayan, ito yung ano niya, brake. Tapos yung cambio niya, ito yung cambio niya. Ito dito, primera, yan, segunda, tercera. Foot brake yun. Ayan. Ayan. Pwede sumakay ito sa likod mo yan, so. Ayan, sa likod. Sumakay, ayan, ayan. Yung gulong naman niya dito, ayan, 4x8. Ayan, sa likod. Ayan niya, so. Yung presyo niya, tinarin yung mga presyo niya. Ito yung signal light niya dito. Yan, ito yung headlight niya. Bali mo yan, yung presyo nito is 106,808. Tapos yung monthly niya is 14,700. Yung 12 months niya is 20,336. 24 months niya is 12,059. The rest months niya is 8,814. Meron na siya 48 months, 7,452. Ayan, Bajaj, Rebadges. Ayan, meron siyang LTO registration. Ayan yan. Yung Bajaj Rebadges, ang presyo niya, saka design niya dito sa may K-Service ko, Dagupan City. Along Karanglaan Road. Sabi pala kay Sir Jonathan, sa kanya tinagpalam ito para ma-vlog dito. Okay ba yan? Sa last call mo niya, God bless you, mag-park ito sa mabuting kalagayan. Bye-bye mga inyen!